Wow! Wow! Good day mga sano. Dito tayo ngayon sa kusina sa kusina ni Alex. Ang gagawin ko ngayon mga sano ay yung leftover naming dalawang mud crab. So gagataan ko lang siya. Napakasimple, hindi ko na lang i-detalye sa inyo yung siyempre, kukunin ko sa freezer, hiwain yan lang. Lalagyan ko ng lemongrass, ground black pepper, onions and garlic at saka pichay yung finishing natin. So maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga nag-view. Kung mag-view rin kayo sa mga baguhan sa channel ko, please huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Tulungan niyo tong channel ko mga sano. So, diretso ko na lang sa pagpapakulo ko ng gata. Thank you mga sano. Ayan, pinakuluan na natin yan mga sano. Hayaan lang natin kumulo siya. Actually, ito mga sano, yan nga, sabi ko, ito yung leftover namin na crabs. So, inano ko lang, lalagyan natin yan ng gulay mamaya. Ayan. Ayan. So, since tira lang ito mga sano, di ko din itali yung paano yung process. Siyempre, ano lang, yun nga sabi ko, hiniwa ko lang, tapos, ayan, ginagyan ko lang ng gata. Okay. Saka hindi man kumakain yung mga bata dito, kaya gagawa ako ng nilagang baboy. Ayan. So, nilagyan ko lang ng gata, lemongrass, saka spring onions, saka onion and garlic na rin, saka konting ground black pepper. Takpan lang natin ng ilang minuto mga sano. Saka lagyan na rin natin ng tubig tong yung nilagang baboy ko. Lalagain kong baboy. Kasi ano na siya, sumingaw na siya. Mabango na siya, mabango kasi may lemongrass at saka bawang. So hindi ako bango. Lagyan ko na ng asin. So di na ako maglalagay ng dito mga sano. Hindi na ako maglalagay ng black pepper. Kasi ayaw ng mga bata. So maglagay na lang ako ng tubig. Saka palalambutin na natin yan. At saka itong pambansang pampasarap. May pambansang pampasarap na pala ngayon. Konti lang. Yan, tubig. Nalagyan na natin yan ng asin. So damihan na natin ang tubig mga sano para hindi na tayo magdagdag mamaya. Para hindi mabawasan yung lasa. So, alam naman natin na kukunti pa yan. Since ayaw ng mga bata ng gulay mga sano, lalagyan ko na lang siya para mag-absorb na, para ma-blend na yung lasa niya sa tubig. Kasi kukunin natin mamaya yan kasi ayaw nila. Ayan. Kumusta na siya? Ayun, kulong-kulo na. Natikman nga eh.
Again, leftover lang po to mga sano. Pinasarap lang natin. Yun. So at this point, mga sano, pwede na siya. Pwede na siyang takpan ulit at so hindi na natin i-detalye yung sa baboy ko mga sano kasi ayan o, ayan na, nakasalang na eh. Ayan. So luto na tong ano, crab. Dati na tong luto mga sano. Kumbaga ininit lang natin. So luto na yun mga sano. So hanggang dito na lang yung ano natin, pagkuha. Shoutout nga pala kay John Ladja ng Talamban at saka kay Jen and G Entertainment. O yun, sa Bisaya Vloggers. Tsaka kay Local Ride. So suportahan po natin sila, si Local Ride, yung kababayan ko sa Bohol. So shoutout sa inyo. So ayun po mga sano, napakasimple lang nung ginawa natin sa crab. Parang kumbaga ininit lang natin, pero nilagyan lang natin ng mga sangkap para maiba naman yung lasa. So maraming salamat sa panonood niyo sa video ko at saka huwag niyo kalimutang mag-subscribe mga sano. Tulungan niyo po ako, kaka-umpisa ko pa lang sa channel ko. Maraming salamat. Ito yung home cooking sa Kusina Lex. Please subscribe mga sano. To God be the glory.